Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadakilang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga ti surat, di pakasalitaan, iti kalman laeng, ni paghayam tayong Rafael nga napoluan, pakap nekam. Idi kalman laeng. Idi, kalman laeng panong nemi, adda kami manen, ken ni Edna, iti oneg ti maysa siled, iti maysa nga hotel. Ni Edna manong nemi, ket iso, iti maika pito, nga nanubya kon. Sibod iti nadaan akong tinubya. First year college tak pala idi, ngem dintengen ti first love ko, manong nemi first love ko na, kabota isot imuna nga nanubiak. Aging ka nga nagturpusa kon, manong nemi iti college, kat tultulunga kon ni Papa iti negosyo na. Kaya't nasawen, mga opisina ak tatultulungak ni Papa. At dadigiti guddaway, manong nemi, nga tawen nga agsukot ti dua. Ket no maamuanton di maysa, isinanak to, agtalined di maysa, into no mga alak manen ti may gasabali, kasya kanya manong. Kagit na sawen, no da kursunadak, ore sinunubuyak, armek. Ket sa anak mo't pa nga napaay manong ta amin nga armek, ket siguraduek nga talaga akayat na. Time ni Edna, manong nemi medyo napahaot kamin. Tayo dumtengen ni Suna, dito sigurong kunak. Dito sigurong tayo pakap nekak kunak. At danduang atawin mi, manong nemi, nga agnubyo ken ni Edna. Masansanin manong nemi nga subrek kami ti hotel, agpapas kami ti ragsa. Among sirat. Sikat may ka manuak, may kapito. Diba, napintas ito yung number na 7? Pag kunang napintas, so number ni Jowiski. Number 7. Sikapit kapautan. Siguro, katsyak tinekari, kapote di pilang Rafael ng bagbagak ng kalaysatan. Ken, doyam amunak dun kinipapang mo, masigurado to nga talaga, siyak at talaga, tipakap na kam. Siguro, kudak tinakim ko manong nemi. Ngam no awan dun ti babae nga pagkurso na daak, tada pa lang ni Edna, ang mga nagpeson na ni Edna. When? Ngam, idumteng ni Irene, itibiyag ko anong name. Namamog ni Irene, iti may isang meeting, tasyak din patulod ni Papa nga mapanumatendar. Ba nakabagi, anong name iti negosyo. Tsama na mo. Tanong kursunada ka talaga kita, saan ko nga sardengan? Aging gangantyak mapasumbat. Inasid ka kisuna, ket dakam tinagkatugaw, kabayatan ti meeting. No, maala kon manong nemi, ti contact number na sigurado nga saan ko asardingan. Iti pa nagsinami, kay ni Irene, iti dedi nga meeting manong nemi, nagkamakon ti dakulap na. Siyempre, inawid kon,
tiba abaga na naraman ako hindi kiti bibig na. Kasta nga talaga kalistom. Rafael? No kurso natak. Sigurado. Nga kastat kinalisto na. Kasi nung arodan no, amin ng babae kat kurso na daan. Someta. Ikan kahit na nasawan. Di mo pa insina dyan nubiam nga agdama. Itakas laaring ng ontan. Awan. Almost a year nga awan ti girlfriend ko. Labakan siya na ti almost a year. Nakaiming posible. Aman. Apa nga nagsina kayo kanina dati? Nakasirpat ito sa bahaling nga lalaki. Kaya saan nga mauray nga ikasar ko isuna. Apa yung matnamin kahit manutaw mo. Ubingak pa eh. Kaya siguro si Kanti talaga nga masarakak nga pakasarakak iti kapaknikak. Kapaknikam? Pakapnikak. Kanya kami sa pasapulam iti babae, tap dumapnik ka. Basta. Dikit kahit ng asawan, Rafael, nga aming nga nanubyam kat nagunod mo. Uwan. Aming ka din nga nubyam kat virgin. Awang pa iti virgin. Kinunak manong name gabot tagpeso. Tari di yung bagak nga first love ko, manong name kit inauna isuna iti duwang atawan. 16 ko pala iti saanin nga virgin. Dada siguro manong name iti sapsapulat. Ti babae nga siyak ti umuna. Ti babae nga pakapnikak. Abay, saan ka nga virgin? Sorry, saan ako nga virgin? Nanubiyak manong nemi ni Irene, pinagsukot ko ida ni Edna. Ada schedule daman. When? Ni Irene ket Miyerkules, ni Edna ket Biyernes. Lumadlaw no kan ni Papa manong nemi nga dati mawag no ti Miyerkules ket gumanggana tak nga umanaw. Ada Miyerkules, ada Biyernes. Luwa ka dito nagsukot manin nga girlfriend mo, ha, Rafael? Papa, saan ka nga gulbud pa? Hindi pa ilang maobserbaran ka. Ito na palpalabas, Biyernes laeng, iti pagganatam nga rumuar to bisina. Ori na akong pa alas 5. Ita, Miyerkules kan Biyernes. Ito ka ano ay iyo kung agsardeng ka, ha? Sino ka ti malalama? Sana ka tingin malakata kayo pa. Según ti istorya ni Daddy Mama, iso ka no iti may kastang hapulo. Masita. Daddy ka no Mama, iti may kastang hapulo nga girlfriend nyo. Nga iso iti nagsardingan yon, nga nagbilang. Kaya siya nga ron, may kamanon data kabarbaro ita. Bale, may kawalon pa ba? May kapito ni Edna, may kawalo ni Irene. Kahit natagkuwam ka din nidang adwa, ni Irene sambay pa ba? Ngem itatin ni ka-schedule. Ay, po, tunukwan, agrunot deta mabagbagam nalpas ka. Hamangan numakaala ka iti sakit mo, gapo ka nagiti babay, Rafael. Iya po, mapnag ka niti may sa, ag-stick ka niti may sa. Diyak pa yung arod na sarakan, Papa. Ti pakapnikak. Iti beach resort, tinapanami kina Irene, manong nemi, na itugot, iti itunumi,
Tay di ay ang beach resort manunimi ket adre tay cottage nga pagtunuan na at paglutuan na. Abag isumat manong nimi nga adda kiti sumangat nga manganap ket gimatang kami iti presko, matuno, masigang ken makilaw. Nalaing manong nimi nga i-prepare ni Irene. Ito iti pagugustok agluto karig iti seafood. Maramanam ti imas ti panagsigang ko. Maramanam ti naimas ko panang templak ti kilawen. Ken, dadong pa nga luto. Ti ikan. Tulungan ka. Sige. Agdigos ka? Diyak man naman magkakatak to agdigos. Taapay nga kahit mo agdigos ha. Dapat magkitak ti pagkabuklam. Takapantalong ka ngamin eh. Magkakidino at nagkiti piglat itilupong. Uy, Rafael, nakinis ti kotis ko. Dapat na makita ka nga kastano ti sukog ti baroko mo. Dapat na ikumparar na kadagiti piton nga nagbaling ng girlfriend mo. Dedya may ikapito hanggang pinagsina. Baka isinak ton. No. Mapnek ken ka. Kedore mapnek ka kanyak. No sa anak tumat mapnek ken ka. Okay. Huwag na akong tulungan. Tapos na alis to. Uminom ka. Red wine. Sige na kumita. Dala ko ng red wine nita. Sige ngay. Brandy. Gabot at mo mitag-date kini Irene manong nemi. Talagang tinantanan ko. When? Nalukoy ko ng agdigos manong nemi, hindi makainumin, kadadan na, at napulutan mi nga kilawen, kaya natinuno. As tamatan nga, agkaldo kam ko ti sinikang. Nagtupisen manong nemi, kahit dito yung ko nga nakita, wow. Wow na wow. Timarayan na napantimapog manong nemi ket tinamat ko man. Nagsinsin na yo kami ket pasara irapin mi manong nemi tagin narakop ken agin nagek. Irapin kumet manong nemi iti mga prus nga mga pupu kadagiti duwa a mansanas iti barog. Untun kano nga eta nga masarakak. Ti pakapnikak na kunak tinakim. Gapo, tao, close cottage, tinalami manon naming, iti nakadigos kamin, napang kami ti pagbuelnasan, iti makabuelnas kamin manon nami, nagpunas kamin, kalpasan na, simbrek kamin manon nami, iti panakakwarto ti cottage. Narugso ni Irene manong. Rafael, Irene, Rafael. Sabay kumatamapnek keng ka. Ken sabay kumatamapnek kamit kanya. Sika kumati pakapnek ka, Rafael. Akat siyakmet kumahamapnek ka. Nalalaing ni Irene manong nemi ngagawa ngem ni Edna. Uy, ngem kapo nga ta, medyo nariknan at inum na. Iso nga nakawawild manong nemi. Isunti mo na nga nang lailo kaniyak, ket magustok met tararamidan na manong. Iso bakit ti mo na nga nangan. Ket kunana kaniyak. Wow, Rafael, makapnik. Apay. Tapay lang makaranaak. Iti, takil. Awan medyo na. May kamanuak mat kadagiti lalaki. Sambang na saludsud. Iti si mo blatak mat manong nemi nga nang lailo kang kuha na mapnakmet at nakapigpig sa dagiti asog ka na rin. Oh, Rafael, Irene.
Dayjay manong name it yung muna nga date me. Ket ka po manong name it na jak pasarakan ti panakapnek ko kini Irene saan kong insina ni Edna. Nagtultuloy ti duwang aldaw iti makalawas nga panangi-date ko kadakwada. Miyerkules ken Biyernes. Aging kang iti maysang aldaw manong name it. Kinunakanyak ni Papa. Hanggang sumrag kita ito pisina, ta unay iti gumanat nga ramidan ta. Agbati ang dito balay, Papa, kastan. At dahil pangibuo na keng ka. Malagip mo ni apartment. Iti apartment tayo. Iti bandanat amiyanan. Awan ni nanam nga sabel nga mga aywan. Kaya, ada barong ka. Pagkasera sa jay. Kat awan ti mabaling nga mga isuro keng kuana, mga ipatuldo keng kuana. Ito'y papanan na. So nga sikat ay usap ulit na. Kaya't nasa wen, umunakan sa jay, taororayam ni Vanessa. Babae pa ka? Nagangin ka ti Vanessa nga nagan, babae. Talagang sapsapul ka lang ti pakapnek ka ma. Di ka ka di pala mapnek, di may isa ka nagiti tuwaya, agdama ita. Awan pa pa. Apay. Mapnek akmet ng kasladyak unay mapnek. Apo na yan ha. Inton ka anong nga masapulam iti pakapnekam. Basta agsapsapulak tapapangururaya. Kaya inton ka anong nga ron. Kasi nun maglakay ka inton nga baro ket di mo pala masapulan ti sapsapulam nga pakapnekam. Nagturong nga ron dito ito nga bigat manon name ti apartment nga kukuami. Amo manong ato negosyo ni Papa. So nga awang problema kanyak di kwarta. So nga dagdagan ang karon nga kasawa tamno adamot apu ko non kanyak. Kada awang problema mi kadagiti kakabsat ko kanta pabilyadan nga nagkamang tinaduma-duma paset iti Luzon. No mapela si bibig dadi mama naragragsak kam kumapay lang. Binisita ka ro dat ang apartment kat amutak met manong name di kita mangup-upa. Hello, tagagayam sir, Rafael. Ayun. Okay ka dimit lang ti pa nagbayad dito o ang utang nyo. Ay, nasapa ka mong nagbayad. Agad na siya ito kasta. Dabakante jay bad na ti amyanan. O ay, dabakante. Badan sa mga para sigod. Dito yak nga nagururay manong nemi. Aging ka nga sumungat nga may sa nga sexy nga babae. Babae nga talaga man eh. Good morning, sir. Good morning. Sa pasulit ni Sir Rafael? Siyak. Ay, kwa, Sir Rafael. Sigang amin timbaga ni papang mo nga sa pulik dito eh. Tapos may usurong kanyak no, sa dinuti bakante nga kwarto ken. Sigang amin tindi mangibaga ka na giti. Nasikin nga sa lusot. Okay. Vanessa? Owen, sir. Hawakan naglatan ti Rafael, ikata mo to, sir. Umay kayo. Idya nga banda. Abay ka sir, kaktrabaho ka? Mangruin to Lunes, di pa nag-review, sir. Ag-review ka, fresh graduate ka lang. 21 years old. I see. Kasi kala, sweet 16. Alam, gusto kayo, di ko na ni sir, ng papang mo, baka di kan mablaw, naangaw ti anak ko, kunana. Habang nga ako timbaga ka, nagpeso, nga tilangam ket sweet 16. Wala? Siguro, ada mateng girl, boyfriend mo. Humpay. Kadi, ubi nga pay. Awan ti sa baling ng kaso kidi no sa nga ti panagbasa. Naroon na kat ni ag-review ak. Sakta agto ag-take board. Okay. Sumali ka. Dito yo. Wow. Okay dito ya. Wana na sakbay nga na danapanan ni Nana Sabel. Dinalusan na nga nalaing. Up and down. Di dati kusina. Tilikod. Mabaling mo paglabaan. Pagbilagan. Paglutuan. Kompleto. Diyan nga to, 2 kwarto.
Sige. Ipangatok na ro din. Bagkatok ko. Siyaklatan, alagaan mo. Siyakon. Hindi pa naging inagaw mi manong nemi pasaray. Agdennes ti bagimi. Siyaklatan. Siyakon. Siyakon ko lakad. Sige, sige malangin. "21 years old man. Kasla kay edad na di first love ko. At 18 na idi. Wine. Dito kay 21 na, ngawas na 16 na. Okay ka dimot lang? Kalpasan dito Rafael, sa dinun papanamon. Mapangudanon na ni papasad dyan opisina na. Nagpanguyo kumabay. Nagdadamo kami dito Sige, pamarag mo na, glogan dyan kotsem. Malibra aktipiletin. Kaya may gati nga saan. Kaya mo madandanin di lunch break, di idanto pa yung nag-lunch. Awan ka di matlaing ti mga pari. Awan sana tama kita. Ha? Sana nalagad di makita, di awan. Name iti talaga nagmalmalem na kuykuyok kami kini Vanessa. Dito'y samatin ko na tipakap ni kak. Imapingas la. Agbutay nga ang chansing keng kuana. Apa nga, ada pa nagamak ko. Maligip ko lakit nga rod manong name ni Irene no kasano iti kinaalis to. Awang pa'y 2 oras. Madama pala di meeting kitrogrugya kong natyansyansingin kada digdigahan. Nga di agsisina kami nga malpasin ti meeting kat naramanakon di kiti bibig na. Kat ni, awang pa'y 2 oras. Kat dito kat ni. Anat oras itay imay, di apartment sakam nagkuyog, sakam nangal daw, sa ita. Adumanin di kiti kayat nga papanan tap ni kastakit amunat pasikot-sikot. Akuy-kuyog kami. Nung at makakita kada kami nga makamamu ni Irene, uno makamamu nga nubiak ni Irene, uno nubiak ni Edna, baka no, madamdama, garing sa cellphone ko, sa langatin dakdigit duha girlfriend ko. Ngayon maumat tinagbaling isturbo manong nemi. Sang galpasan na itulod ko pa ni Suna iti apartment. Thank you Rafael, nakadato ti ginastar mo nga oras kanyak. Thank you. Kasi gayan ti kinaimbag mo. Amom, no customer mi, arami ti mi at amin gusto nga panagsalbi. Uri nga saan nyo kuman nga pakasig ng pay, gabutakid daw mo makita napasaman. Okay, no ada problema, adamat kanyakan ka natin cellphone number ko, naalak mo tin cellphone number mo, kumustahin ka, kahit intong Lunes, good luck, hindi pa nag-review. Mano ka di nga lawas? Makalawas lang. Sa after a week, inag-take ka niti board ko sa Baguio. Good luck. Sabi ko mata, napas nag-review, kan makapasaka. Nagproblema at may panggep kini Vanessa manon nemi ba nakadlawan ni Papa. Sila da problema. Ang buklatan no, ada problema, babae mo lat problema. Ha? Papa. Natagmatan tirik na kini Vanessa. Day baro ang kasera. Wan Papa. Ubing pa mo tayo niya, fresh graduate. Baka isotisap sa pulat ka nurayek. Sigurado nga virgin pa lang dayo, Papa. Ako ganun pa tinagbaling nga boyfriend na. Lagit good luck nga nga apikas to, Papa. Apay nga tsak amot agaram. Apay naglaglagak no.
no sa bali. Ito na nakalistok nga alain na kiti babae nga kayat ko. Ngam ni Apay, ni Vanessa. Kasladyak may iba ka. Di ba nagahit ko kayong kuwana? Apay nga ta, papa. Wain manong name dahil tala unay di pakas daawak. Kaniti may sa nga malem manong name na panak iti may sa nga fruit stand. Yung matangak iti talo a klase nga prutas. Barbaring kunak no magustuhan ni Vanessa. Dagito agatangi. Manong name iti panagan-arim ko ita apay laeng mapadasak nga gumatang iti irigalok iti may sa babae. Kas kini Irene, hangko rin nagregaluan. Inaawit ko lat abaga na sa ako binisito, nanubya ko. Kas tamat ang gani Edna, manong nemi. Diyan nagregalo. Isudat nagregalo kiti kanya. Kas to ka di nga talaga, iti putpud nung agarim ko na. Napanak iti apartment na manong nemi nagtugtugan. Iti telokat na, wow. Inaput na nga dagos ti barukom na. Hala! Rafael! Ti amok lang kapadag nga kasera. Ore man papadag nga kasera. Nagsaga na kalata. Wano kasto ka kading agar-arawan no takati o nagtikwa? Sorry. Alay, mabit lang ata. Inakagsukat sanin. Nagsukat ang pelang. Nalpasa nga nakita. Awangan no pag-arupem nga kastuya. Nababalak ti klasik ng babae. No. Kading sakpit ko nga naman kang gusto. Wow! Rafael, thank you. Gusto kami na kita. Amin nga talo klase. Uwen, mansanas. Kaskapinas ti mansanas ka. Sangkis. Kaya siyempre, grapes. Nakamay ka man. Kumusta trivia? Okay, ang problema. Mano pengal daw. Sa akan tumapa nagbawan si Bagyo. Gawalawas, makalawas pa eh. Kumusta magkita girlfriend mo? Kinansel ko ti schedule ko ita eh. Ano ti schedule mo kani? Kada kwada? Wednesday and Friday. Degree itan. Di para Friday mo. Kinansel ko man. Imbaga nga dance kin nga papanak. Apay nga di mo indra natin Sabado. Nga awan ti schedule mo kada kwada. Kahit ka kami na makita eh. Ano nga tanong ko Mangang ka dito eh. Marama naman ang tilutok. Mahilig ka talaga ti seafoods. Diyan na karne, hadwan na ikan. Ken, lobster. Aglutak ti lobster, ikakiti Sprite, ramanam. Kawa na. Naimas ti luto. Kunadan, naimas ka no ti luto ti babae kat naimas ba ti suna? Hindi. Kastat mangmangi ko kada kayo. Manong nemi nakawayway ako mga awidek sa ko amalan di kiti bibig na. Nakawayway ako mamanong nemi nga arakupe sa lakit nga gigis. Namapanitsak maramin. Apay nga aras-ras patarag ti kinababae naman. Okay. Apay nga ta. Siyak pa din nag-nervyos manong. Imbas kumang isot nag-nervyos. Naslawanan nyaman naman nung nemi tingkam panagkalanglang manan nga nangan. Nagtinulong ka pa manong nemi nga nagdalimanek. Agawid kan? Makadisturbo ak, makagreview ka. Awan nukat ka sa salita ko. Alangan mat, may baga mo umiyanak. Samot na. Anak ko mandagas na duwamat ti kwarto. No. Diya kayat. Nasingpit ka man kayam. Kunak man nung peso ka, naloko ka kadigin ni babae. Sinag ko na ka. Kasi istorya ni papang mo. Istorya namin ni papa.
alisto lang ti babae ko na. Nakaal alisto ka kano ka naging ti babae. Kat anak ko naman. Isumot datat mo gusto, sir, ko naman. Ti kinalisto ti lalaki. Kung anak man na pa experience mo, awang pa'y nubiyo. Awang pa'y. Apay. Kit awang mo tinalisto. Alam, makamamati ka. Urayam tinalisto. Awang mo pwede nang, ate ko nang ipagkakanya kiti, may I kiss you, may embrace, may I hug you. Kung wala kang tinakam ko, kat hangatan na mas digiti bibig ko. Awang nga tati, handa ka tamapnek mo, at mga rakop kanya. Aguro ore ka tigas dyan. Kasi lakas dyan. Siguro, ang baling nga na singpet, digiti lalaki nga, mapaamok. Mapaamo nga niya. Datay umamo kanyak. Datay sumingid kanyak. Gumayem kanyak. Ta dumating na kita yung barkada ka lalaki nga nagbaling nga friend ko. Pag gusto ka na kuwada, amuda kang respeto rin. Itsak pa'y nakasarak iti lalaki nga nalay nga chancing. Dagiti ka no nalay nga chancing nga lalaki isod ka no talisto. Ngayon depende yung babae, di ba? O no at namang chancing kung ano yung babae, no saan naman ta kursunada. Wano saan kat na yung babae, at ta kursunada lang, hindi naman maurang at chancingin na. Nasingpet ang mat ka talaga, Ket. Siguro, Rafael, nasingpet ka. Iti babae nga, amom nga respeta rin. Kahit mga sawen, awon respeto ka rin na ito mga babae. Kas-lakas dyan. Sige. Nakaroon din. Entun ka naman ang nagsubli ka. Tsaka mo, baka kang sumarsaro ng aldaw kat bisiak. Nakon. Okay. Pakada nalipatam. Nalipata ka niya. Sige. Ingat. Okay. Ingat din sa pagdadrive. Tumawag ka to, makadanon ka sa Jabalayo. Sige, tawagan ka to. Paunayin manong, nagmayat ti ka sa jay. Dito sakit din, ti pakapnik ako na. Gusto ka din nga talaga, ti kayat. Ngayon, agayat nga tamat ni Vanessa kanya. Tsaka mo eh. Ito dahil din nga rabi manong nemi nagsarunong timawag na Irene kani Edna kanya. Amudo gayam ti mapaspasamak man. Kasla nakailit ti lobo ni Irene ti muna. Kinansel mo ti date ta. Di Merkules. Gayam ka sa bali nga babae ti biyag mo. Hoy, amumad nga sa bali, di ba? Una nga samad nga isot, i-date mo. Samad nga na Edna. Kaslay ita. Friday. Hanggang napan kina Edna. Kinansel mo ti date yung kina Edna. Apay mo. Damon siguro kat saan ko na naalat ti cellphone number ni Edna yung cellphone mo. Kati, damat kami ng kisyon mo yan. Kat, so nga nakaamuan na nga saan nak nga-date. Kinisumat na nakaamuat nga saan mong nga-date. So na, gayam. At nasarasarong karam ito may isang apartment. Customer mi na jay. Kukumin di apartment. Gagani nga, no, digit customer mi, digit kasera iti apartment mi. No, ada problema da, tawagan na kami. Anyar problema ko manadya nga babae. Ada pakudkud na? Isot na pa mo kinudkod. Nukas naman lang mapaspasamak. Abi mitas langin na puro malang sinatan. No, sige. Kapag inaklat ka, sina ko nam di sina. Nang sakit na bakarang mo? Kitsi ka. Sige.
Yan tangi nga, nakadado dito, taguro oray. Nakapila da. Diyak lang kumang amin kayat, pagsukutan dito nga lalaki. Diyak pinaramid. Nusang ka pa yung nagsina natin magdamang nga nobyo, diyak pala para ramat sa baling lalaki. Ngayon magkapot na insinan ako, sige, awagak itamot lahing na kursonadak. To may dito apartment ko man. No. Kita mo nga Atlantic klase nga babae. Simubulat magatimawag manong name ni Edna. Nuan niya di dialogue manong name ni Irene kasi diyan iti dialogue na. Duwan nga tawen na suruken. Isumit lagayam nga di mo kayat na talaga ti mga kasar. Tasaan ka map-map na kalpasan kanyak ni Irene, kalpasan ni Irene, adamanin sa balin. Saan nga yatan tikasken ka? Saan nga rubing nga yatan tikasken ka, Rafael? Saan ka map-mapnek? Gabutawa mo tipakapnik ka kada kayo. I'm sorry, Adna. Sabi ko matasan nga itong babawi kasi itong raramidam ka na gini babae. Sana magkarkari kada kayo ka. Sige. Awantan nga din. Awantan. Nalpasan. Duwang nga tawan nga nasurok. Nasikat ibang magibag-bag ang siyak ka papautan na kinarelasyon mo. Okay. Kaslawang mo't kinasakit na bakaran ko manon nemi ti kaawanin ta Irene. Ngem. Iti pumanawen manon nemi ni Vanessa tanalpasan ti ba nagkasera na iti apartment. Agrubrubuatan manong. Tsaka na mo. Tanagarubos ka din na kitiluwang. Ilingid ko kumama nung naming im nadlaw na. Rafael, abay. Awan. Amam ka di matlang tagsangit. Sa sino ko matitawang sa nagsangit. At ka din babae nga na magsangit kang ka? Sika pa'y laing. Anong kasangit mo kanya? Pumanaw kan. Di ka anton makit-kita. Apay, di ka din nagbaling ang girlfriend mo. No matayuda, agsangit ka? Bagyo bala pa na ka. Kadoon mo pa nag-abroad. Nagsubligan to? No, kahit mo agsubliak. No, saan? Baring no, dito yung matlahing iti pakasapulak ti trabaho. No may pasaklakid diyan. Ti board ko. Ano kasta, saan ko mapaukuparan dito yung nga kwarto. Dito yung tour. I-reservak para kang ka. Tagsublikan tuwid lang. Peso? Nakasagana nga guray. No at na maoray ko. Apay orayan nak. Aming marigatang kat mga ibagay iti I love you kanyak. Tsaka mo. Kahit kami ti mapaay. Ika sa nuno I love you kung nakikalpasan na awang gayong ti marik na mga ayat kanyak. Rafael, si kapel lang tinakarik na kita kastoy. Aming nga panang care, panang respeto. Si katilalaki, nga ar-arapaapag. Si ka, na nangayayam ka na kini babae, gabutawan ka na kuwada, tikapnik ka, pakapnik ka. Isyak pa ilahin din ang respeto. Gawat iso, si kapay lang tinakarig na kitipod nung ayat. Nga numapukaw ka, awan no kan serbi pa itibiyak ko. Kasla awanan ti kasukat mo. Gapat para kanyak at awanan ti makaartap ken ka Vanessa. Kinunak manong name ket ni Vanessa nga mismo ti marakop kaniya. Ni Vanessa nga mismo manong name ti nangyesudag ka dagiti bibig na ket naglanang dagiti bibig mi ti nakapapaw.
Wain manong nemi mapne kak unay. Saan ko pulos nga narik na tikastoy kadigiti walo nga babae. Iti bihag ko. Ti maikasyam ni Vanessa. Agpadpada kami nga mga ibaga nga adta kanyak ti pakapnekan na damat kang kuha na ti pakapnekan. Pinalubusak manong nemi nga napan sa Bagyo kat saan nga napukaw ti komunikasyon. Inimalpasin manong nemi ti panagtake na ti board dito metlaing apartment mi manong nemi ti sinubyanan na. Iti rumwarin ti board, ti resulta ti board manong nemi siyak pa yan tinang pa-blow out keng kuha na. Nag-apply kat nag-striken iti trabaho ay kang enjaya kung kang kuha na ti will you marry me? Ako brak pa yan. Mamali mo na tamat ang ubra kamayatan nga kasawatan. Oh, kaduwak pa yan ni Papa. Ngayon may dito eh. Tapos nagkasta mapagtulagan ng tikalay satan. Hindi ba nga panao manong nemi pass forward ako nada nasa pulak kon ti babae nga napakapnekak. Apakasapulak iti panakapnet ko. Virgin na tinagkuwak ti asawa. Napagkasatan kami ti talungan nak manong nemi duwa nga lalaki ken may sa babae. Nadaan kami ti kabukbukodan nga balay nga naiyasidag iti family house mi manong. Ed ni Papa gapot kayat nan ti gritiro para ti negosyo da kami nga agasawa manong nemi ti mangman mineren mangman manitsen ti negosyo. Kawanin ti sa pulak pa manong nemi gapot nagpating ka akon dita. May kasyam nga babae. Tibiyag ko, ison, iti na sa pulak apakapne ka. Dahito nga ron, ti pagkasalita manong, ginagyaman naglauna iti anos mo, nga nangibasa, kat sabi ko nga, at dapat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagiti patak na dimngeg, ken nagbuya, more power to your program, and God bless. To'y nga ron, nagyaman nga pagaya mo, Rafael.